So guys, andito na kami. Tingnan mo to. Okay lang na yung story. Dalawang beses na. So yung aircon naman natin, touchscreen din. We can use here, pero pwede mo naman din siya manual. We can use the AC pagka pero ano lang siya fan. Since hindi naman nakastart yung engine natin. And then, we have here the link. If you're an Android user po, you can connect your phone. Pwede ka na dito mag-Facebook, Viber, Messenger. If iPhone, phone mirroring. Sa Bluetooth, yes. PH, pataas, you can set your speed. Tapos meron tayong limiter. Limiter naman yung LIM. Ganda. The best. Kasi may camera pa siya sa right side. So may sensor pa rin siya dito. Tapos may guidelines pa rin. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang i-release na yung unit ko. I'm so excited! Lika, dali! Hindi ka dito. Say hi. Say hi to my vlog, baby. Hi ka daw. Aww. Lika. Hi, mama. Maganda ba? Ano? Ano sabi niya? Maganda ba to? Sino maganda? Ako? Okay. Model. Mag-model daw kayo. Anong masasabi niyo, ma? Hey? Bakit? Naiya kayo? Mama. Kayo na pa kayo salamin ng salamin dyan. Ay? Umigil ka na. Anong masasabi niyo kay Ace? No comment. Bakit? Pangit! Daw. Gusto niyo na nga makita? Bebe. Try ko to. Huwag mo nang i-video. Dali, so, try niya na. Ay, di, magubad kayo dito. Magubad, naka-video. Maraming mag-review nito. Kasi, nakaubad kayo. Mas maganda yung white. Oo, alisin mo na. Mag-ubad ako dito. Magubad niya ulit kayo. Yan na. Hindi naman na tayo, nakaano naman yung... Mahaba naman yung damit niya. Alisin mo na! Excited na ako kasi i-release na yung unit ko. 4 weeks ko din tong hinintay. And...
Shaira. The best. So, tignan natin yung January 20 to 24 and travel from July 1 to December 10. Visit PhilippineAirlines.com, agency, or any PAL ticket office for more details. sobrang ganda, guys. Interior pa lang. Inside and out, sobrang ganda nito. And, mabubukas kaya to. Look at this. Diba? Ang ganda. 10-inch na monitor. Sobrang ganda. Kaso hindi ko pa siya alam gamitin. Papaturo pa lang ako, hindi ko pa siya alam gamitin. Kala mababa. Taas mo kayo. Kala mababa ito. Bustle of city life. There's only one radio station Nabababa to? that keeps you safe. Made us the Ayos ba? #1 out-of-work radio station. Ano man sabi niyo? You can also Sabi niyo kay Ace. No comment. Bakit? Pangit. Pangit do. Wala akong sinasabi. Nasaan ang Okay R? pa. Saan ko ang M? Ganda. Bila ko palagi. So, may pa. Alak pa. Tara, may card. Hi guys! Papunta kami ngayon sa Secret. Secret. Dahil hindi na ako nakapag-vid kagabi kasi sobrang pagod na. So ngayon, papakita namin yung unit mamaya. And kasama ko yung si kuya ko and si Arla. So, maya lang.
it for today's video. Sana nag-enjoy